Kwenta dyan. Ito, train 35. May project siya tawag. Dito lang na, binig lang na. Salamat.
Thank you to all project. Ay, for viewers, shout out. Gamit ang moderator. Ay, yun pala ang binigay ko sa yung moderator. Kailangan managing moderator. Ay, Habibi Tani, shout out. Second account ko to guys. Boss, Mark yo, love you. Uy, shout out sa'yo. Gamit ang moderator, boss. Standard. Uy, thank you so much po. Second account natin guys. Naka-live na tayo. Thank you kay Ital Project at talagang legit talaga na matulungin na tao. Kasi sabi ni Ital Project, kilala mo ba ako boss? Sabi ni Tani, hindi ko sure. Wait lang. Pag chinek ko yung profile mo, hindi makikilala. Lapag pala mo dito ng mga live. Ay ma'am. Kwenta po dito. Yung moderator ko. Ayan. Para makikita kita. Hindi ko maano. Ano itong... As! Boss Romeo. Ikaw pala yan. Yan. Kamusta? Kamusta ka na? Kamusta? Boss Romeo. Boss Romeo, shout out. Thank you so much. Sali pala ako sa challenge boss. Yung main channel ko na Mark Joray TV. Yan o, pin ko. Pin ko nga itong main channel ko. Ay, di pala mapipin. Sali pala ako boss sa ano ko sa challenge sa Team Doncelia, sa Team Kabunoto. Mabuti na ano ko to, na verify ko yung ano ko. Yung second account ko kasi yung live namin sa min ko ay ano lang sa isang linggo 2 beses lang. Kanina kapag live ako. Shout out sa iyo boss. Maraming salamat sa pagpunta. Habibitan. Kulit ang pangalan mo boss. Habibitan. Buti na lang hindi naging bebe. Bibita yan eh. Wait lang, bibili lang akong plastic to lang. Shout out. Kumusta kayo? Uy, may 5 viewers ako ba? May 5 viewers tayo mga kuray. Ayos to. Very nice. Very nice.
Wala pang tao gano'ng mga kore. Tahimik. Pag ganito mga alauna, alas 2, alas 3, tahimik ang palengke ng Dumalag. Alas ang dumadaan dito mga estudyante, pauwi. Salamat sa 3 viewers at 2 thumbs up. Boss, bili na. Ikaw dito. Kwenta. Ano yung 30? 35 yung kabila. Ayun. Okay. Ito na lang. Sayuti kayo. Kalima. Bili na kayo kalima. Kalima kayo. Magkalima, kalima. Well, Project, maraming salamat. Saglit lang ako maglalagay dito. Try ko lang. 24 hours pala yun. Galing. Ayos na. Kaso hindi ko ganong kabisadong password ko. Mag-ano, mag-isip na ko mamaya sa aking notebook kasi may nasa notebook naman nakalista yun, nakasulat. Back to work, tol. Naka-play lang ito. Thank you, thank you. Saglit lang ako, baka may 1 oras lang siguro. Saglit lang 1 oras. Sorry. Salamat, tol. Salamat. Ingat sa mga.
Sige, no, salamat po. Ma'am, thank you. Pinanilagay na natin, sir. Salamat po. Thank you. Uy, grabe. Ito pala yung video ni Idol Rolly, mga idol, no? Grabe, habang nag-perform siya, o pinahawakan niya yung cobra, bigla ito pinagat sa kamay. Tingnan niyo mga idol, no? Uy, grabe. Congrats, Idol, ni Pera. Tingnan mo, tingnan pa ba? Ayos. Sabi mo na, thank you po. Ayos. Ano ba yung sinasagot ka? Shoutout sa guest ko. Ako mo yung Sino? Wala si Kuya. Hindi yan video call. Video na yan.
Channel pa rin. Okay, pa rin, shout out. Sabi TV, shout out. Sana all. Sigan ako. Gumaan na rin. Isang oras lang ako mag-live dito. Ano lang, papaano lang. I-active lang natin. Kakaguto, nakakatamad hanapin ng nakakatamad. Hanip na buhay ko. Kamute? Hindi ah. Hindi na kamute. Baka ikaw na kamute. Hindi ka nag-live pa dito. Hindi ka nag-live pa. Wala ka na naman doon. Sana magugulpi ka na naman. Awa ka sa katawan mo. Gulpi ka ng anak mo, tawagin mo ako ha. Para may kakampi ka. Nakawa ka naman. Tawagin mo anak mo. Tahimik ng palengke, no. Tulog muna pa di. Wala walang magbabantay. Di pwedeng tagalan talaga pa di. Na Magkano po? kwenta dito 35. 30? 35. Datlo. Ay, Kasuki Mardi, shout out. Hello, Kuya Marcio. Kumusta na ako? Okay naman, Ate Margie. Buti Ate Margie, napasyal ka. Bago ko ang account to, second account. Hindi kita moderator. Yan, moderator ka na, Ate Margie. Napasyal ka din. Tahimik po ang palengke ngayon ng Dumalay. Wala ganong tao. Mamaya pa yung mga tao. Mandang ano na, last 4. Friday ngayon. Masarap sana ngayon matulog. Mga ganitong oras. Na-busy lang po, kuya. Wala nga. Monetize ka na, di ba? Pero lang ang vlog, Ate Margie. Ano ka pa rin ba? Nagtitinda ka pa rin ng pagkain mo? Nagka-carinderia ka pa rin? Lako-lako? Thank you po. Oy, Ate Margie, maraming salamat. So, pwede sa gabi, screenshot mo para maka-WH ka na. Oo, pwede. Ano lang to, pangalalay lang to, pwede. Opo, nakata. Oy, congratulations, Ate Margie. Opo, nakatikim na ako ng sumahod nitong December. Oy, congratulations. Thank you.
Galing, galing. Galing nakasahod ka na pala, Ate Margie. Congrats, congrats. Congratulations. Supervision. Congrats, Ate Margie. Tuloy lang po sa pagod mo. Para more blessing pa. Malay mo, isa ka dun sa mga makasali ka rin sa mga pa-challenge ng Idol Tube. Diba? Wala imposible. Ay, atin na lang isa sa yan 25. Ah, ito 20. And then.
Ate Melody Dan, subscribe na po ako sa iyo. Thank you. Salamat po marami. Reviewers, thank you so much po. Isang oras lang ako mag-live guys. Ganda. Ay, 5 viewers. Nakasubscribe na ako sa iyo, Margie. Dati pa. Sabi ni Ate Melody. Thank you, Ate Melody. Hey, boss. Ay, Ate Brenda, shout out. Salamat po sa Team Boom, sa pumasok. Team Tacloban, maraming salamat. Moderator na kayo kayo. Five viewers at 7 tap. Maraming salamat po. Hindi ka na uwi ng tanghali. Hindi po, Ate Bern. Dito lang po. Marami pa akong paninday. Hindi ako na uwi pag tanghali. Ganun din naman eh. Sayang yung ano pa isa-isa na bili. Sayang. Wala rin naman akong kalabang dito halos. Yung naging kalabang ko lang naman yung may mga pwesto lang. Kaya po, kita lang naman tayo. Wala naman tayong pwesto. Hindi na bayan. Hindi na natin kailangan mo. Dati, nung makikita akong task force, nauwi kami pag-ako. Kasi hindi kami makatinda kasi binabantayan. Ngayon, medyo maluwag naman. Dyan ka lang nakain. Oo, dito sa kantin. Nasa kantin lang ako nakain. Ang tanghalian, din ako mo. Almusal, tanghalian, sa kantin. So, 170 na ako. Dapat ng 2,000. Ano pa? 1,700 pa. Ate Melody. Maaga pa sa naman pa din. Oo, maaga pa pa. Ano pala, alas 2. Mamibinta pa ako. Meron pa ako dito nga. Inisan ko nga. Habang nandyan ka. Tago ko lang ito cellphone guys. Baka mo may mawala. Yeah. Samahan niyo ako magbalat. Balatan ko lang ito. Ito sa second. Wala akong magawa eh. Shout out sa inyo. Aga pa talaga pag
Repulyo. Baka Sabado Linggo to, mga Bawi Boy. Ay viewers, thank you. Kailangan ko makabili ng second para yung isang channel ko din ko lang nila. What? Ano na? Play ko lang. Play ko din to. Thank you. Ganda sana ng Repulyo kaso hindi. Pagkakos ng linggo, Viber Line. Kaya nga eh. Madam, okay na. Oo, dalawa. Sayote tsaka ano. Salamat sa blue. Welcome. Sayote tsaka Repulyo pa rin na. Matumal nga lang Repulyo. Sayote, yun na lang. Tatlo lang kinuha ko. Ay, 6 viewers. Thank you so much. Ay, Tambay. Pali, salamat pali. Amsak pali. Salamat, Tambay boy. Baka Ayuda naman. Ayudahan mo na po. Manay Brenda, paayuda. Sikan account mo ba yan, pali? Bayero ka talaga, babae na ka-profile. Sampu na lang, 200 na to. Aba. Oo, mali. Sana all. Mga babaero, damang channel, no? Buang, gawin ko yan. Pati, gawin mo pala yan. Sorry na. Sorry na. Kala ko, babae mo yan. Gawin mo pala yan naka-profile. Yeah.
project na lang mag-ayuda sa'yo. Manoy ng ginagawa ko. Boom. B-boy, shout out. Malas pa na si B-boy. Yan, ay moderator ka na, B-boy. Sige, Manay. Oy, salamat sa 5 viewers at tintamtak ba? Di ba? Melody Albert shouting from Tambay Boy. Ay, for viewers, thank you. Ayuda guys. Ayudahan nyo naman yung ano ko. Kaibigan na si Mabi TV. Si Padi. Padi. Sarap magpansit pa di oh. Bihon. Ang repolyo pala bawal sa may waiter. Oh? Bawal ba? Ano nagsabi sa'yo? Bakit bawal? Takbo. Yan. Takbo. Sana, wala. Size out. Yeah. Doon din banda. Doon na natin Oo, kasi yung mami ko, binawalan siya kumain ng airplane. Laman yan. Laman tiyan din yan pa rin. Oo, pwede mo ikainin yun pati yung food na yan. Magiging ano ka yun. Magiging superhero. Mabilis ka sumiksik. Wow, ang ganda ng sayote. Sige ka na. Mataas sa protein ang uhod na yun pala. Try mo nga kainin pala. Oh. Baga naman. Yan ang naninira ng ano eh. Nanira na sa UP ang uhod na yan. Pero yung uhod yan, yun ang nagdadala ng ano, swerte. Swerte talaga. Ano daw? Ano pa din sabi mo? Dapat sinabi mo pa din, mas maganda ka yan kaysa bumili. Kaysa bumili ka na. Oo, maganda. Dapat bumili na lang siya. Dahil sa mga kuri, no? Maganda daw rin po yun. Oo, sa YouTube. Hanggang ganun lang naman. Hindi lang sabi lang. Hindi naman bumibili. Kung may alaga lang akong pato, dami yung pagkain ng pato. Malamang ito, yung ano, yung balat na pinagbalatan ng repolyo. Sa rabbit, maganda to sa rabbit. Tuwa ang rabbit dito, enjoy. Enjoy yung rabbit. Magpansit tayo pa di. Oh, gusto mo, pansit ka dyan sa inyo. Na. Ito na magpansit dyan sa inyo. Rabbit pwede yan. Oo, rabbit. Mas mabilis ang rabbit kumain sa lalaki.
Ayaw ko mag-isa lang ako. Kayo dito. Dahil pa ako. Dahil pa. Huwag ka na mag-diet. Ano na lang kain. Hanggat may pagkain. Ay ate, bili na ha. Matamis. Malasa. Sayote eh. Punta kaya ako dyan. Tayo magpintuhan para makapag... Kano yung ganito ko yung 30? Ay, kwento dyan ito pa rin. 30 ko. Mahal po sa sayote ngayon. Ay, 6 viewers. Punta kaya ako dyan. Tayo magpintuhan para makapag-charge ako. Wala ba champion? Wala masaksakan dito. Marjorie Almario. Marjorie. Hi. Marjorie. Marjorie, shout out. Maganda ko rin. Shout out sa iyo sa 6 viewers natin dyan. At 10 thumbs up. Pa-thumbs up guys. Bye, baka hindi pa kayo nakasubscribe. Please subscribe my YouTube channel. My second channel. Marjorie, hi. From Tambay po. Ubat na nga ako eh. Hi Marjorie, shout out. Makapalo ako at nakasubscribe. Ay, thank you. Salamat, marami. Moderator ka na. Yan. Thank you sa pag-follow at sa pag-subscribe ating Marjorie. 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 Ano itong Marjorie? Taga saan ba ito? Marjorie. Sa akin din, subscribe ka. Yan, Tambay Boy, subscribe. Ate Brenda, thank you po. Tol Project, maraming salamat sa pagtambay. Kay Ate Brenda. Ayaw. Alaw naman. Lubat. 20% na lang. Wala ka pa di, ikaw ano yun? Ano yun pa di? Ganda sana ang report yung mga kora yung quality sana. Ganda sana. Lasang ano ko? Lasang repolyo. Tapos matumal. Meron pala ko iniibig. Alam mo ito.
Oh, sige. Isang oras lang ako mag-end na ako. 6 minutes na lang. Ano mo? Charge ko lang. Nagla-live ka na pala dito pa di sa ano, second channel. Four minutes. Ganun na ako. Yun na ma'am, sa'yo te. Three minutes, again na. At Brenda, thank you. Seryoso. Sige, kayo yan. Kayo yan. Ayan, sige. Liko. Balik ka na dito, balik. Balik dito. Hop. Bye. Thank you so much.
Viewers, nandiyan na ako. Maraming salamat, Brenda Project. Ano pa rin, BY TV, Ate Melody, Ate Margie. Thank you so much guys. And now, bye na, bye-bye. Thank you.